Next entry is from Putotan, Iloilo. Welcome back sa Philippines. Ari na sa si Chief Engineer Terdy Piat. Thank you for coming in. Kaupod ang mga taga Team Stronger Family from JRA of Putotan and Drop Soundworks. Thank you so much. The next MP3 audio force. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Okay, thank you so much MP3 Audio Force. Apat ang nahulog, isa ang napili. Okay, next, naman kita sa Leganes, Iloilo. Siya rin nag-format sa sanan ka mga supply ka kuryente sa bilog ng Leganes, Iloilo. Kung wala siya, wala din sa mga Christmas light sa panawasan Leganes. Nawala sa mga street lights, sa barangay, at sa kilid sa mga plaza. Siya ni ang municipal engineer sa municipality of Leganes by engineer Rico Omadhay of the Team Turbo family. Why si kamay di mo? Sa lang yan. Kaya na. Okay? Maksako sa kamay. Okay, once again, ladies and gentlemen, from Calaboa, Leganes, Iloilo, ladies and gentlemen, for the battle knockdown, for the 1.5 million Sound Plus Airwaves. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Na trip. Mga 10 seconds mabalik na. Okay then? Na-trip kita na? 10 seconds balik na. Official! Okay na to? Sabihan pa yun again? Final na mo. Okay! Testingan ko ba ng official ha?